shoutout tayong mga idol sa lahat ng mga solid Marsai supporter at sa buong Marsai family shoutout din sa mga member ng Atisay Dikratakutan Stores at Sike Hotels maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga idol nasabik na naman ang buong grupo sa panibagong adventure na kanilang harapin mamayang hapon sabay na puntahan nila ang lugar ng Barangay Makupa kung saan mararanasan daw nila doon na makakita ng mga inkanto, aswang at iba't ibang lamang lupa. Pero ang mahigpit na bilin ni Ate Inday, iwasan nila ang dalawang kinatatakutan na mambabarang sa lugar na yon. Wala pang sinumang naglakas loob na harapin ang mga ito kaya kinahapunan, sinamahan na ni Atinday ang grupo nila ruksana papunta doon sa barangay Makupa. At makalipas ang dalawang oras, binabaybay na nila ang daan paakyat ng barangay Makupa. Nang marating na nila ang pinakapuno ng barangay, agad na ipinakilala ang anim sa kamag-anak ni Atinday na sumusundo sa kanila at pagkatapos, agad na naglalakad na sila papunta sa bahay ni Tia Bilin, ang pinsan ni Ate Inday. Palingalinga sa paligid ang grupo, nawiwili ang mga ito sa mga magagandang tanawin. Pero nang papasok na sila sa lugar nila Tia Bilin, may mga napapansin ang tatlo sa labas ng mga kabahayan na kanilang dinadaanan sabi ni Marco Rox di ba ang mga nakatanim sa paligid ng mga nadaanan natin na bahay di ba mga makabuhay ang mga yun psst Wag kang maingay Marco baka marinig tayo ng pinsan ni Atinday oo mga makabuhay ang mga yan di ba sabi ni Atinday ang lugar na ito ay nababalot ng mga kabalagan. Kaya hindi na nakapagtataka na may mga tanim na ganyan sa mga bahay nila. Ilang minutong paglalakad, narating na nila ang bahay ni Tia Bilin. Nagustuhan din ng grupo ang lugar. Bukod kasi sa maaliwalas ito, malapit pa sila ng ilog. Sa tingin nila, ang tingin ng grupo, nasa anim ang bahay na nakatayo dito sa dulo ng barangay. May mga nakikita din silang iba't ibang tanim na prutas at gulay sa paligid ng mga kabahayan. At may mga alagang hayop din ang mga ito. Ang sabi ni Atinday, bukas na siya uuwi para makapag-usap din sila ng mabuti ng kanyang pinsa na si Tiyabirin apat lamang sila na nakatira sa bahay na ito. Si Tia Bilin, Manong Ridje, at ang dalawang anak nila. Nang makapagpahinga na sila, agad na sinabi ni Atinday ang pakay ng grupo. Gulat na gulat itong si Tia Bilin, nang marinig ang mga sinasabi ni Atinday. Pero nang ipinaliwanag na ito ng mabuti ni Atinday, napasang ayon din niya ang kanyang pinsan at ang usapan nila magbibigay na lang ang grupo nila Roxana ng pang-araw-araw na gagastusin para sa pagkain okay lang naman ito kay Tia Bilin at pati na kay Manong Reggie mas maigi nga kung ganun na may mga kasama sila sa bahay na may mga anting-anting at may kaalaman sa mga dasal at orasyon. Hindi kasi normal ang buhay nila sa lugar pagpatak ng alasize ng gabi. Dito sa kanilang sitio, wala nang lalabas pa ng bahay dahil ang gabi ay ang panahon ng mga nilalang. Dito daw sa lugar, ilang araw na din na may namataan sila na nilalang na umaligid. Pero hindi na ito bago sa kanila. Hindi naman makakapasok ang mga ito sa bahay dahil sa mga pangontra na inilagay nila sa palibot nito. Hindi din nila maiiwan ang lugar dahil sa gana naman ang lupa sa barangay Makupa. Hindi sila naghihirap sa pagkain dahil sa gana ang kanilang ani sa mga gulay at mga protas. Ang barangay Makupa may binuo din itong grupo para magbanman tuwing gabi. Kinabibilangan ito ng mga nagbuluntaryo at mga tanod sa lugar. Kasama ang ilan sa mga anting-giro at albularyo sa lugar. Pero dahil sa pinamamahayan ang lugar ng mga iba't ibang klaseng lamang-lupa, inkanto at mga aswang, hirap pa rin ang mga ito nabantayan ang lugar. Malalakas din ang mga inkanto, aswang, at iba't ibang lamang lupa. Sa ilang taon na ginagawa ito ng kapitan, may mga napatay at nahuli na silang inkanto. At namatayan na din sila ng ilang anting giro at albularyo. Kaya ngayon, sobrang pag-iingat na ang ginagawa ng grupo. Kung ayaw mong mamatay at magiging pagkain ng mga aswang. Huwag ka nang lumabas ng bahay pagsapit ng gabi. Ekwininto din ni Tia na ilang buwan na din ang nakalipas na nagiging biktima ng mga aswang ang kanyang pamangkin. Tanong ni Roxana kung saan nakatira ang mga aswang at ang mga sinasabi nilang inkanto at lamang lupa. Ang sagot naman ng ginang nasa paligid lang ang mga ito at umaligid sa kanila ang mga engkanto at iba't ibang klase ng mga lupa. Ang mga aswang naman, marami daw silang nabalitaan na nakatira ang mga ito sa bulubundoki na bahagi ng barangay at may ilan din ang nasa patag at nakihalubilo sa kanila. Hindi naman namimiktima ang mga ito sa mga kabarangay. Pumupunta ang mga ito sa malayong lugar para makakita at makapamiktima pero huwag mo silang kalabanin dahil buong angkan ng mga aswang ang aatake sa ilang bisis na din na may inatake ang mga aswang dito sa barangay Makupa dahil lamang sa alitan kinagabihan nagpahinga na lang muna ang grupo nila Roxana bukas na nila simulan ang mga plano ang plano nila kinabukasan malirigo sila sa ilog ang sabi kasi ni Tia Bilin minsan daw may magpapakita dito ng mga lamang lupa dipindi kung gusto nila ang mga tao kaya kinabukasan umalis na si Ate Enday. umuwi na ito sa kanila nagpaalam na ito sa grupo. At pagkatapos, pumunta na din ang grupo nila roksana sa ilog para maligo. Ang sabi naman ni Tia Bilin, magtabi-tabi po lamang sila sa lugar para hindi sila paglaruan ng mga inkantong nakatira sa ilog at batuhan. Pagdating nila sa lugar, nalimutan na nila Miko, Alicia at Kisya ang mga bilin at mga sinasabi ni Tia Bilin dahil sa ganda ng paligid at ng ilog. Agad na lumusong sila sa ilog at nagsisimula ng maliligo. Pero si Marco, Rubin at Roxana nag-uusal muna ang tatlo ng ilang dasal para sa mga engkanto. Gusto nilang magpaalam sa mga ito. Ayaw nilang magambala ang mga nakatira sa ilog ng mga nilalang. Lumipas ang isang oras. Wala naman silang kakaibang naramdaman. Masaya lang sila habang naliligo sa ilog. Hanggang sa napatigil itong si Alicia. At parang nakikiramdam. Sabi nito kay Miko. Miko, wag mo akong takutin ha. Kaya napalingon ang lalaki at napatawa. Uy, Alicia, huwag mo akong pinagluloko dahil wala akong ginawa sa'yo. Sa isip naman ni Alicia, tama itong si Miko. Simiko si Miko ang biglang humawak sa kanyang pa dahil nasa harapan niya ang mga ito at walang sinumang tao ang nasa kanyang likuran. Dahil nakasandal siya sa batuhan habang nag-uusap silang ani. Lumapit kagad itong si Roxana kay Alicia at agad na inihipan ito ang batok ng dalaga habang nag-uusal ng orasyon. Bakit Rox? Ang tanong nitong si Alicia at kinakabahan na ito. Sagot ni Roxana. May mga inkanto sa paligid. na ingayan ang mga ito sa atin. Tara na, umahon na tayo ng tubig bago patuloy ang magalit ang mga ito. Kaya agad na umahon sila sa pangpang. Pero sabi ni Marco, Rox, lumingon ka. Kaya lumingon itong si Roxana. At kita ng tatlo ang isang napakagwapong nilalang ang nakatuntong sa batuhan at titig na titig ito sa kanila. Para itong mistiso kung tingnan. Nagulat si Roxana at nag-iisip. Alam niyang hindi tao ang isang ito. Bakit ito nagpapakita sa kanila? Ano ang ibig sabihin ito?